Mula nang ihatid si Leah ni ate ko sa school ay naging palabati na ito sa kanya. Walang umagang hindi ito dumadaan sa personal ni Rose para mag-good morning at makipag-usap saglit. Mainly, tungkulin sa mga pinagagawa kay Rose, pero naisingit itong pangumusta sa kanilang dalawa. He was always polite and jovial, although formal ito. Pagkatapos ito mukuhang ipinunta ay maakit ulit ito sa gallery kung saan naroon ang sarili nitong opisina. Minsan palang naakit si Ria roon when she had to take some blueprints to Atticus' desk. Wala roon ang binata at taganyak siyang tumingin sa mga knickknacks nito sa desk. There were a couple of picture na hula niya ay pamilya nito. Katabi nito ang dalawa pang lalaking kahawig nito. At ang bata pa ng tatlo sa kuha. Tipong 17 years old ang si Atticus. He was a lanky youth with slightly wavy hair. The tallest wore eyeglasses. Ang isa pang lalaki kasing tangkad ni Atticus, athletic and physique, at seryosong ekspresyon sa mukha. The photo looked to have been taken out of the country dahil pawang nakasweater ang tatlo at may poplar trees sa background. It did not look like Baguio to Leah. Ang opisina mismo ay maayos at malinis. May ilang libro at magazines tungkol sa architecture on shelves mounted on the wall at mga plake at tropeyo na nagkalat sa eagle wall nito. The office was spacious enough, designed to save on space. Hanggang sa ceiling may mga shelves na pwedeng patungan at kung ano-anong kagamitan. Ang drawing board nito ay nakaharap sa bintana. Pagtalikod sa desk nito kung saan naroon ay isang flat screen desktop, there were two phones, a printer, a fax machine, and a scanner. Exactly opposite the desk, directly facing the window was a dartboard. Sa ibaba noon may isang maliit na TV at speakers and dock ng iPod. Kakaiba ang speakers na iyon. Matangkad at slender ang shape. Mukhang minimalist faces. Siguro soundproof ang opisina ni Atticus dahil minsan wala siya narinig na tugtog mula sa opisina nito. Sa bagay, may kalayuan din ang pwesto niya mula sa alcove. Natatanaw lang niya ang arkitektong kumikilos sa open space. Bumabait si Boss Atticus. Komento ni Rose paghatid niya ng mga blueprint sa taas. Leah frowned inquiringly. Tingin ko mabait na siya dati pa. Oo, pero on the formal side, bihira lang siya makipag-usap. Unang bukod sa business within subordinates, makipagbiruan pero saglit. Tingnan mo ngayon, Mr. Congeniality ang lolo mo at lumilibot pa dito sa baba para mag-hi bago umakit sa tower niya. At today nagpa-cater siya kasi na-approve ng board ang proposal niyang expansion. Libre ang lunch natin. Hindi ba siya nagpapakain dati? Bugso ng kuryosidad ay tanong niya. Oo, pero hindi madalas at sa mga partners, engineers at architects lang. Kami, pizza lagi. Purga na nga kami sa pizza. Humahagikik na kwento ni Rose while looking around to make sure no one else heard. Mukhang mabait siya sa'yo. Pag-iiba nito ng usapan. She looked away. Siyempre, mabait din naman ako eh. Sakay niya. Naupo na siya sa swivel at nagkunwaring may hinahanap ng file sa pedestal. Binatayang si Boss Atticus. Or at least wala kami naririnig na girlfriend niya o nililigawan. Nakapagtataka nga eh. Kung hindi ko kilala, iisipin ko bading. At ang bata pa pero may naipundar ng sariling kumpanya. Kalahati na yung sense and sensibilities kanya. Tapos galing pa sa mayamang pamilya. Kilala mo si Felipe Bustamante? Yung dating DFA secretary? Daddy niya yun. Patuloy niya na lumipat pa sa harap ng desk ni Leah. Good for him. Gumiti si Leah, but in her mind, nasurpresa siya. Kung umasta kasi si Atticus, oo nga't formal. Noong sila lang dalawa sa loob ng sasakyan nito, mistula itong batang piro na gustong magpabibo. Walang ere, bagaman maayos itong magdala ng damit at laging malinis tingnan. Wala sa aura nitong pagiging anak ng isang sikat na politiko o miyembro ng gabinete. Crush mo siya? Pangungulit pa ni Rose. Tinawanan niya lang ito sa tanong nito. Kapag kasi sinabi niyang hindi, halatang ipokrita siya. Walang babaeng hindi magkakainteres sa isang tulad ni Atticus. Pero kung tatango siya, kakantayon siya nito habang buhay at baka ipamudmud pa nito ang impormasyon sa buong opisina hanggang makarating sa kanyang ukulan. Kung i-justify naman niya ang paghanga rito bilang boss, sasabihin pa siyang plastic at defensive. Parang wala siyang kawala rito. Teka, crush nga ba niya si Atticus? Mukhang nahahawa na siya kay Rose. Atticus was about to switch off all the lights in his office nang may mapansin siya sa gilid ng HP scanner. Isa iyong yellow plastic bag na may nakapaloob ng parcel, wrapped in brown paper. Sa ibabaw ng plastic ay may nakatape na papel na alam niyang stationery ng SAS. Sulat kamay ni Rose ang nasa papel. Boss, pinabibigay ni Leah. Nauna nang umalis eh. Binili na lang sa akin. Have a good weekend. Atticus immediately unwrapped the package.
his bag slung over her shoulder. It was some homemade Napoleones. Napangiti siya. Nabanggit pala niya nung isang linggo na paborito niyang merienda ang Napoleones mula sa Bacolod. He was touched and amused na naalala nito. Pagkasakay sa kotse, naalala niyang dahil Sabado ay kailangan niyang dumaan ng grocery. Siya ang nakatoka magluto ng dinner sa bahay para sa tiyuhin at caretaker. He thought it kind of sucked na weekend. Isa siyang attractive at binatang arkitekto pero wala siyang date. Kung tutuusin, hindi siya mahirap makakuha ng companion anumang oras na gustuhin niya. And being unhealthy, normal male, he had his share of fun. Ang kaso, natuklasan niya na may habang tumatanda siya, nakakasawa rin pala. Ang mga babaeng nakilala niya ng mga declassing bars sa mga parties o business transactions, parang pare-pareho mga yun. Surface lang ang may kinang, and after a while he would get bored at maghahanap na naman ng iba. Naniniwala siyang simple lamang siyang lalaki at hindi masyadong mataas ang standards niya pagdating sa babaeng makakasama sa buhay. The thing was, he ended up comparing every girl he went out to with Elise. At hindi yun sinasadya. Elise Ramona was someone from his childhood, a girl he grew up with, anak ng isang family friend. Hanggang ngayon wala pa siya nakikilalang pwedeng pumantay o humigit dito. He had met great women, of course, mayaman, maganda, smart, successful, but none of them really caught Atticus' heart for long. Laging merong kulang. And Elise, his childhood sweetheart, was touring the world as part of her job as an art historian. Sa Sorbonne in Paris, France, pa nito tinapos ang kolehiyo. She was 1 year older than Atticus, and she was still single. His mother kept theorizing that the reason why both of them were still single, despite having had numerous relationships, was that they were meant for each other. Botong-boto ito sa notion na sila ni Elise sa magkakatuluyan in the end. Hanggang ngayon, nagko-communicate pa rin sila sa pamamagitan ng emails at paminsan-minsang phone calls. Alam niyang masyadong unpredictable ang schedule ni Elise at siya man ay naging abala masyado. Simula nang maitatag niya ang scenes and sensibilities. SAS was the product of his blood and sweat. Sa simula pa lang, alam na niyang hindi siya hingi ng suporta pinansyal man o ano mula sa mga magulang. Atticus felt that he had to prove himself to them. Kailangan niyang ipakita sa mga ito na hindi man nila gusto ang larangang kanyang pinasok, kaya niyang tumayo sa sariling mga paa at magkapangalan din tulad ng mga ito. Kaya sa tulong ng ipon while working for a multinational company in Dubai, dagdag ang loans from the bank with his car and condo as collateral, he established SAS, funding half of the starting capital and the other half were put up by engineer Philip Hermosa and Alberto Samson na pawang broads niya sa sinalihang fraternity noong nasa Mapua pa siya. Siya ang may controlling interest sa kumpanya, kaya siya na rin ang naging managing partner. In the span of 2 years, masasabing matabas na ang SAS. Matatag na dahil na rin sa mga kaibigan niya sa print industry. Sumikat ang SAS sa elite circles. Masaya na sila sa resulta ng mga pagpapagod. Along the way and numerous girlfriends later, nakalimutan niyang personal life. Ang tukso nga lagi ng kanyang uncle John, tutulad daw si Atticus dito ng isang matandang binata. He shuddered at the thought. Sir! Napukaw ang sariling muni-muni ni Atticus nang marinig na may tumawag sa kanya. Walang iba iyon kundi si Leah. May kasamang ginang na tansya niya ay mid to late 40s ang edad. Maputi ang ginang, pleasantly plumped with a kind face. Leah, hi! Anong ginagawa mo dito? Tanong niya. Had been looking at the boxes of raisins sa Unimart. May tulak na shopping cart si Leah at mukhang marami ng laman iyon. Sinasamahan ko si Mama mag-grocery. Ma, si Sir Atticus po. Siya yung chief architect ng SAS. Sir, mother ko po, si Mama Vivian. Pakilala pa nito. Mama Vivian held out her hand for a handshake. Kamusta ka, iho? Anito with a gentle smile. Nginitian niya ang babae. He noticed Leah did not get her mom's complexion. Leah was a little browner, with a warmer skin tone. Mabuti ho, kamusta po kayo? Sagot niya. Dito pala kayo namimili? Sa Pure Gold kami madalas. Doon namimili ng paninda si Mama. Sinundo niya kasi ako sa ngayon, kaya dito na kami namili. Kayo din, sir? Usyoso pa ng dalaga. Samot-sari ang kwento ni Leah. Nangiti si Atticus inside. Ah, oo. Ako magluluto sa amin ngayon. Puro delata lang ang nasa bahay. Sagot niya. Ganun ba? Eh di doon ka na sa amin maghapunan? Marami kaming ulam. Anyaya ng mama ni Leah. Siniko ko ito, nang huli. Ma, anas ng dalaga.
Nako, I would like to. Kaya lang inaasahan ako ng uncle ko. It is my night to cook. He smiled ruefully at the older woman. Nako, okay lang po sir. Nagjo-joke lang po si mama. Agaw ni Leah. Anong joke? Iho, you're welcome sa amin kapag gusto mong pumasyal o makikain ha? Sabi ni Mama Vivian. Thank you. Ate Kos replied, smiling. Nakatuwad si Leah sa ilalim ng desk. Nandutan nito ni Ate Kos isang hapon. Galing siya sa field. Kinatok niya ng knuckles ang desk nito. Sumungaw ang ulo ng dalaga mula sa desk at waring napahiya ito na mapagsinong kumatok. Sir, good afternoon po. Anito tumayo. Pasimpleng inayos ang blouse at buhok. She was wearing a deep plum v-neck sweater over dark skinny jeans. Her hair was in its usual ponytail. Hi, why are you always on the floor tuwing nakikita kita? Pabirong tanong niya. Nasipa ko pa kasi ang cord ng monitor ko. Namatay yung screen. Ang hirap palang isuksok ng cord sa outlet. Sagot nito habang pinapagpag ang bandang tuhod. Really? Let me see. Ani ate ko sa tumikot ito sa mesa ni Leah. Naku, wag na sir. Ako na lang. Kaya ko na yan. Pigil ni Leah. He was in her space. Napakaliit lang ng lugar and he was almost on top of her. No, let me. Yumukod si ate ko sa kaya ni Leah kanina at kinapaka pa ang sakit. Maya-maya lang nabuhay na ulit ang screen. Nagpasalamat ang dalaga, sabay abot ng alcohol sa amo. Thanks, sabi ni ate Kos. He rubbed some alcohol onto his hands. I was just going to say thank you dun sa Napoleones na binigay mo. I totally forgot about it nung isang araw. Wala po yun. Konting bagay po sa paghatid niyo sa akin sa school ng isang linggo. She could smell him. She so had a thing for this man's scent. So, it's already 5 p.m. Wala ka bang klase? Tanong ni ate Kos. Wala po ngayon. MCLE kasi at lecturer ang prof ko ngayong araw. She went on to explain what MCLE was and he nodded. At pauwi ka na yan? Tumango siya. Yup, pretty much. I see, he said. He seemed to want to say something else. Hindi pa ito umalis sa harapan niya. They were standing together with only half a feet between them dahil sakitid ng space sa kabila ng desk niya. So, ingat ka. Yes, thank you sir. Tumango ito. Kinuskus pang muli ang mga palad and turned to walk away. Nung nasa hagdan ito, bigla siyang tinawag. She looked at him inquiringly. So, pagka-uwi mo ng bahay, anong ginagawa mo? Tanong nito. Leah frowned. Sabado ngayon kaya maraming tao sa bahay. Maglalaro siguro ng Plants vs. Zombies. Magmemerienda. Gumawa ng biko ng auntie ko. Magbabantay ng tindahan habang nagbabasa. Kahit ano. She shrugged. Why was the man interested? Ang dami palang ginagawa sa inyo. Was he being sarcastic? Pwede ba akong sumama? Napamulagat siya sa binata. Pati na rin si Fiona mula sa accounting na nagsusumite lang ng mga vouchers na pipirmahan sana ni ate ko sa taas. Si Rose ay nakikinig kung anong isasagot ni Leah. Sabi ng mama mo, welcome ako anytime. Nag-name drop pa si ate ko nang hindi siya agad makasagot. Sigurado ka, sir? Wala ba itong gagawang iba? Ang gwapong yan. Binata. Bakante o na Saturday? Paano nangyari yun? Oo, wala kasing pagkain ngayon sa bahay. Okay, biko lang naman na mayroon sa amin ngayon eh. Aniya, biko is infinitely better than Cheerios. Especially dahil walang milk, right? I have to get some milk bago umuwi. Ate ko seemed to be talking to himself habang paakyat na ng hagdan. Will you be ready in 20 minutes? Biglang lingon ito bago marating ang dulo ng stairs. Sure. Sige po. Sagot niya. Rose was looking at her curiously. Psst! Ano yun ha? Bakit sasama sa'yo? Malay ko. Gusto raw makikain eh. Aniya. But she felt excited. It felt like she was bringing him home. At dadalaw ito sa kanila. Parang maniligaw lang. Nag-iilusyon na talaga siya. Inatupag niyang pag-finalize sa mga ginagawa. Bakit sa amin di sumasama para kumain? Dudang tanong pa ni Rose. Baka nag-aalala siya kung anong iisipin ng asawa mo, Rose. Nagbubungis-ngisang sabay na ika na biro ni Rose. Hindi na pinansin ni Leah ang mga ito. She was strangely excited at aminin man niya o hindi, nakakakilig ang mga aktwasyon ni Ate Kos. Panay ang kwento ni Ate Kos habang nasa daan. Kumpara sa office persona nito na hindi masyadong madaldal, in private, Ate Kos behaved like a high school boy na umihirit na lang basta-basta. At kahit konti natatawa na rin si Leah kapag nagjo-joke ito.
Not because of the joke but rather sa attempt ng binata na magpatawa. Na problema ito kung anong pwedeng dalhin sa bahay nila. Marami silang daan ng bake shops pero parang wala itong magustuhan. Kumakain ba sila ng Japanese food? Tanong nito sa kanya nang mapadaan sa isang complex na may Asian restaurant. Sir, Atikos. Call me Atikos. He cut in. Okay, Atikos. Kaya ka po sasama sa amin kasi wala kayong pagkain sa bahay niyo, di ba? So wag niyo pong problemahin ng pagkain. Marami nang kinakain ng mga tao sa bahay. Aniya, we must bring them something. Wine or flowers. Nagliligalig pa rin ito. Ang OA mo. Si Uncle Tom lang naman ang umiinom ng wine sa amin. At kapag may awakasyon lang ang nagbibigay noon. Mga cheap pa, yung nabibili lang sa mini stop. Tumawa siya. Then we have to get them wine. I-prepare mo, sabi ko? Okay ka lang? Wag na nga sir, okay lang talaga. Hindi ito nagpapilit. Nang mapadaan sila sa produce kiosk, bumili ito ng sangkaterbang prutas. Melon, pinya, saging na tatundan at mansanas. Hindi na binanggit ni Leah na may farm silang pinagkukunan ng mga gulay at prutas. Baka kasi makarating sila sa kabilang ibayo kakahanap ng pwedeng ipasalubong. Sinulubong sila ng kahol ni Bella nang buksan ni Uncle Tom ang gate. Pinakilala niya ang mga ito. Nagbabasa ng dyaryo matandang lalaki sa terrace ng malaking bahay nang dumating sila ni Atikos. Ang mama naman niya may kausap na delivery boy ng Nissin products sa tindahan. Nagdidilig ng mga halamang orkidya si Mama Lily. Aba, ang dami mo namang dalang prutas. Sinong may sakit? Biro ni Uncle Tom kay Atikos. Inabot ito ang daladalahan ng binata. Gusto niya kasing magpasalubong. Sabi ko po marami na tayong pagkain dito sa bahay. Aniya habang ginigiya papasok sa bahay ang lalaki. Panalangin niya hindi masyadong magulo. Tinext na niya kasi sa Isabel na darating siya kasamang boss. Jaden was seated in front of the computer sa sala, abala sa Xbox. Isabel was in the dining room doing her homework. Lahat namang tayo pinapakilala niya sa lalaki. He seemed too tall, too huge, too fine for their house pero hindi ito kinakitaan ng ere o pagkailang. Maagang kinausap ito ang lahat. Kahit si Jaden. He sat on their couch sa dark green leaves and prints upholstery. Leah could not help wincing at the tackiness of their decor. Siguro sanay ang lalaki sa steel and chrome on earth colors. Minimalist kasi ang taste ito na halata sa disenyo ng opisina nila at mga disenyo ang pinapasa nito sa kliyente for approval. Modernist kumbaga. Their house had been decorated by their accumulated possessions. All the junk they had gathered through the years were scattered all over the place. Na walang sinusunod na particular na artistic logic. Pasensya ka na ha, hindi ko sinusunod ng design philosophy ng SAS dito sa bahay. Biro niya upang pagtakpan ng pagkaasiwa. No, I like it. It's homey. At home. Wala kang kalat na makikita. Sometimes it feels like I live in a museum. Nakangiting sabi nito habang iniisa-isang tignan ng mga photo albums nila. Kumakain ka ba ng biko, iho? Alok ni Mama Lily na pumasok mula sa opisina. Opo, sige po, if it's not too much trouble. Sagot ng binata. Mabutit kagagawa ko lang kaninang kahapon. Leah, pakainin mo ng boss mo sa kitchen. Magulo dyan sa sala, Jaden. May bisita ang ate mo. Pwede bang tumayo ka dyan? Selman ito sa bunso nila. Tumayo ang binatili at lumabas na ng bahay. Oh no, you don't have to upset your routine dahil nandito lang ako. Sawata ni Atikos. Kanina pa yung nakaupo sa harap ng computer. Kailangan itaboy ko yun para naman dumalo ang dugo sa kalam na ng batang yun. Bale walang sabi ni Mama Lily. Nang maiwan na sila, bumulong si ate ko sa kanya. Where is your boys' room? I need to go. Anito? Para itong bata nagmemege go out sa teacher. Andito, sa may tindahan ka magbanyo. Marami kasing nakasabit sa main bathroom. Kahit gano'n pa kabait ang boss, Leah did not think it was right for him to see her underwear hanging about. Inatid niya pa ang binata at tinulos sa mga paraphernalia na kakailanganin tulad ng toilet paper, sabon, liquid hand sanitizer, etc. Dumiretso na siya sa kusina para ipaghanda ito ng merienda. Dumaan si Isabel. Ate Pogi! Patikar, mapogi! Anit at lumusot na palabas ng kusina. Sa bungalow ng Mama Lily ito pupunta. Doon ito mahilig maglagay kapag kailangan mag-review. Wala kasing tao roon kapag araw. Napangiti lang si Leah. She found she liked Atticus around her family. She liked him in her house. Atticus was smiling a little when he came in from the living room. What? Agad na usisa ni Leah. Atticus shook his head and cast a look her away. Yung mama mo. I heard her say something to your sister.
And I think for some reason she was referring to me. Natigil sa area ang spatula ang ginagamit niyang pagkiwa sa biko. Ano? I really didn't understand it, but it was something about me being mas bata kaysa kay Isaac. Sino ba si Isaac? Naupo sa isang silid si Atticus without any invitation from her. He seemed to ease around her house sa parang hindi yun ang first time nitong tumambay dito. Yung upo nito, yung upo kapag nagpe-preside sa meeting ng mga partners. Tuwid. Nakatuod ang mga siko sa mesa. His long fingers fastened together. Para nakikinig ito sa proposal ng isang kliyente. Isaac is my ex-boyfriend. The nitpicker? Ang lalaki walang pamili ng car vacuum. Natawa siya. Siya na nga. That's so. Where is he now? Leah shrugged. Wala akong balita sa kanya. Tinungo niyang vegetable crock at kumuha ng 5 kalamansi. Sinimulan niyang hiwain iyon sa counter. Atticus started to eat the biko, pero parang nag-iisip ito habang umunguya. Your mother thinks I'm your boyfriend. Manliligaw. Pagtataman ni Leah sa amo. Umismit si Atticus. These days, what is the difference? Naiilang ka ba? Kaya kong ipaliwanag sa mama na hindi ka na naliligaw sa akin. Aniya na may halong tampo. Parang conscious na mapagkamalang may kaugnayan sa kanya. Of course not. It's actually nice. Sagot nito. Napatingin siya sa bintana. Kampante itong kumukutsara ng biko. Mukhang sarap na sarap ito roon. Nice. Paano naging nice ang maling akala? Usisa niya. It means your mom likes me. Confident na sabi nito. Kumindat ito sa kanya. Tumaas ang isang kilay niya. Are you flirting with me? Sumulya pa ito sa kanya. Would you like it if I were? Of course not. You are my boss. Maagap niyang sagot. So, if I am not your boss, you'd be flirting back. Is that it? Ay, bahala ka. Nilapag niya ang basa ng limonadang ginawa para sa amo. Napatingin ito roon. What's that? Did you just make me a lemonade? Anitong parang hindi makapaniwala. Oo, bakit? Ayaw mo ba? Healthy yan. Freshly squeezed at mayaman sa vitamin C. Ang totoo ay wala na silang juice at tinatamad siyang kumuha sa tindahan. No, I love it. Talagang pinagbigyan mo ko ng kalamansi. Thank you. Nasiyan siya sa narinig mula dito. He looked really touched by a simple lemonade. What a weird guy. Naisip na lamang niya. May kailangan ka ba, boss? Tanong ni Leah sa amo na kanina pa daan sa area niya. May sakit ba kayo sa bato at pabalik-balik kayo sa men's room? Narinig niyang naghagikikan si Rose at ang isa pang empleyado sa likod niya, pero binaliwala niyang mga ito. Hi ladies! Bati ng binata sa mga empleyada. He did not seem embarrassed. Instead, he sauntered over to her cubicle and rested one palm on the edge of the art table. She just came back from her lunch break at magre-retouch sana, pero naintriga na talaga siya sa amo kung pinansin niya ito. The Isaac guy, anong itsura niya? May picture ka ba niya? Tanong nito. Leah was taken aback by the question. Is this a work-related inquiry, boss? Yeah. He rolled his eyes at her and she found that adorable. You don't just drop that mini bomb on someone and not follow up with anything else. He is my ex. So, what? Paano naging kayo? Why did you split? Etc. etc. Women always volunteer that information on the third date. Seriously? Hindi alam ni Leah kung matatawa o mawiwirdohan sa lalaki. You need those details? Hindi sa pag-ano, boss, ha? I mean, with all due respect, ano bang pakailam niyo dun? It was a long time ago and it wasn't even that interesting in the first place. At matagal ko nang sinabi sa inyo, and it wasn't even that interesting in the first place. Ngayon mo lang manisip, itanong ulit? It had been 2 weeks since they had a conversation sa bahay ni Leah. Akala niya nakalimutan ni Atticus who had been busy with himself sa field. To her amazement, Atticus pulled up a chair from somewhere and sat on it, facing her, arms crossed in front of him. He was your first boyfriend? Yes. Maikli niyang tugon para lamang matigil na ito. Well, that means he loved him. Konklusyon nito. Yes, muling sabi ni Leah. So that means you can't have forgotten him that easily. Triumphant itong deklara, as if he found out a lie. Hindi ko siya nakalimutan. Di naman ako nagka-amnesia. Pero wala na kami. It was 3 years ago. She patiently explained. What does he look like? How tall? What did he do? Leah looked at him bemusedly. He smiled genuinely interested. So habang nagsusuklay ng buhok, she answered his question. He is okay looking. Mr. Suhin, but not too tall. He was older than I was. How much older? Way older. Don't ask.
10 years older? 40 na yun ngayon, boss. Biglang sumabat si Rose mula sa kabilang cubicle. Naikwento niya rito ang kasaysayan niya at ang dating nobyo. Thank you, Rose. Leah called out to the helpful woman sarcastically. Naghiwalay kami dahil nahuli kong dalawa pala kami sa buhay niya. Where is he now? Patuloy na usisa ng lalaki. Last I heard, he moved back to the US where his family lived at nagtrabaho roon. I haven't heard from him since. Now, is that enough details for you, Dad? Sumimangot si Atticus. Don't you dare call me Dad. You dated a 40-year-old DOM. I'm only 33. He wasn't a DOM. And the way you're acting right now, frankly, parang kang 3 years old. She straightened out her desk sa kawalan ng gumagawa. It was unsettling to have him seated just a foot away, staring at her steadily. Do you still love him? Walang ano-ano'y tanong nito. Hindi ko alam, pero kapag nalaman ko na ikaw ang unang makakaalam. Now boss, cute ka at lahat, but you need to leave because I have work to do. So, I'm the boss. Nagkibit balikat ito. His arms crossed before him. Mukhang wala nga itong planong tumayo mula sa kinaupuan. I could sit here all day and bother you if I wanted to. Ano bang nakain ito at ganun na lamang kung umasta? It was corny at hell, but it charmed her. He was deliberately being cute and she knew it, but she was charmed nonetheless. Sus me. She burst out laughing instead. Boss, if you don't leave now? Tara, lunch tayo. Anito. Yeah, you know, that meal you eat midday, after breakfast and right before... Nabigla siya. Lunch? Boss, kumain na po ako. I suggest you do the same dahil mukhang nalilipasan po kayo ng gutom. Nagpalatak ang lalaki. You should have buzzed me when you went. Wala tuloy akong kasama. Sige na nga, I'll bring you dessert na lang. Did you have dessert? No sir, hindi na po talaga. I will bring you leche flan or something. He pulled a handful of her hair before leaving. Biglang dumungo sa kabilang cubicle si Rose na makaalis na si Atticus. Leah! Anitong may halong panunukson tinig. Bakit? Ani ang nagpapatay mali siya. Inatupag niyang muli ang pag-ayos na mukha. Lunch daw. Naku, paano yan? Bibigyan ka pa ng dessert at parang salos na salos sa ex mo, Leah. Rose, he is a prankster by nature. Halata naman eh. Obviously na he's bored out of his mind. Kaya kung ano nang naiisip. Pero hindi kung sino-sinong kinukulit. Ikaw lang. Gustuhin man ni Leah ang sumang-ayon dito ay hindi niya magawa. Napakatanga niya kung magpapadala siya sa panunukso ng kaopisina at umasa sa isang bagay na napaka-imposible. The man was obviously a practiced flirt at walang magawa sa buhay, kung kaya pinagtitripan siya. That was a lot safer to think than the other way. Atticus was restless. He had finished checking his plates and he wasn't feeling inspired to do some touch-ups. Parang pakiramdam niya meron siyang gustong gawin, pero hindi niya matumbok kung ano. It was a Saturday and he didn't have to work. He was 33 and single and he is at home with the day stretching on before him. 10:00 pa lang ng umaga. Tito John, yung si Atticus po ba may nililigawan? Tanong ni Alfred. Nagdidilig ang caretaker ng halaman sa gilid ng driveway habang nililinis na nakakatanda ang kotse nitong vintage pa kaysa rito. It was a 1940s coupe na kulay ginto. Ha? Wala ako nababalitaan. Bakit mo nausyoso yan? Takang tanong ni John. Tingnan niyo po oh. Inginuso ni Alfred ng direksyon ng lanay. May kung anong kinukudkod sa parquet flooring ang binata. Gamit ang tsinelas ito. Nakatiyad ito at ang isang paa lamang ay may suot na pansapin. Kanina pa po yan. Mukhang may gustong gawin na hindi alam kung ano. He is just bored. Sagot ni John at inatupag na ang sasakyan. Kaya nga ho eh. Ang inaalala ko lang po sa kawalan po na magawa ay baka kung ano pang maisipan. Ang akin ho, itatato lang tayo dito ngayong Sabado. Humagalpak ng tawa si John. Hindi mo na makakalimutan yon, Manong. 11 years old pa lang si Atticus noon. Ang tinutukoy ng dalawa ay nung minsang maiwan nga silang tatlo sa bahay at walang magawa si Atticus. Nagawa na raw nito lahat ng assignments at nakulit na lahat ng katulong. Alfred, who was only 19 at that time, took pity on the boy. Inaya niya itong maglaro. Ang kaso, gusto pala ni Atticus na matutong magmaneho. Kaya kahit labag sa kalooban ay napapayag niya ito. Ang binatang ilabas ang pajero ng mga magulang nito. Ayun, muntik na silang mamatay at pareho dahil imbes na sa kalye sa harap ng bahay, lumabas ng National Highway si Atticus. Nako, mahirap na ho. Iiling-iling na sagot ni Alfred. Rinig na rinig ni Atticus ang usapan ng tiyuhin at ang driver. Nangingiti na rin siya sa sarili.
My! But he was consumed with ennui at pati flooring na mas matanda pa sa kanya inusisa niya. Pinagmamalaki kasi ng dad niya sa tinagal-tagal ng panahon. Hindi hollow ang tile sa produkto ng kumpanya ng kanyang mama. Kung kaya naman tinuktok niya isang parte niyon just to test the claim. Ano kaya ang ginagawa ni Leah? Tapos na raw ang finals ng mga ito at may isang linggong reprieve mula sa eskwelahan. Baka nagtatakal ng asukal or tulog. He decided to call her. After half an hour searching for his cellphone, naisip niyang wag na lamang itong tawagan. Mas mabuting sorpresahan niya na lamang ito. There seemed to be no one behind the counter sa Vivian's. It was just 12. Siguro nagla-lunch. Atticus parked his car sa baba ng punong mangga na nasa harap ng tindahan ni Leah. When he got out of the car, he could hear voices. Nangingibabaw roon ng kay Leah, and he smiled. He would recognize that anywhere. Buo pero manipis. Mabilis ang pace pero may taglay na lambing ang cadence. And he shook his head at his musings. Kinuha niya mula sa likod ng sasakyan ng isang kaing na mangga na binili niya pa sa Salcedo Village Market Fair. He looked at himself in the mirror and considered himself presentable enough. Sa labas ng bahay pala kumain ng lunch ang pamilya nito. He spotted Leah reaching for a shrimp. Her back towards him so he can see her smooth skin on the small of her back from where her tiny t-shirt rode up. She was also wearing yellow shorts. Kuya Atticus! Si Isabel ang unang nakapansin sa pagdating niya. Sunod-sunod naglingon ng iba pang nasa mesa. Si Mama Lily, si Ella, si Jaden, si Mama Vivian, ang asong si Bella, si Uncle Tom. Aba, tamang-tama pa lang dating nito eh. Halika't makapananghalian. Ani Uncle Tom. Ano ba yung dala mo? Ani Auntie Lily. Bakit ka napasugod, boss? Tanong ni Leah. He laughed at the barrage hurled at him. They found him a place, seated him between Uncle Tom and Isabel. A plate was put in front of him, and his mangoes taken away, all in the space of 1 minute. Mahilo-hilo siya pero masaya, lalo na makitang he was seated directly in front of Leah, who was looking at him with a huge smile on her face. I like your shirt. Anito. She had some sauce around her lips and he wanted to wipe it off his fingers. He was wearing a red t-shirt, white shorts. Thanks, I like yours too. Natatawang sabi ni Atticus. She had on an old Betty Boop t-shirt. They had seen better days, may butas ito sa bandang kilikili at maluwag na ang garter sa neckline. But she looked stunning in it. Sumipol si Jaden. Cheesy! O siya, mamaya ng landian. Kumain muna kaya't baka magtampo ang grasya. Pukaw ni Mama Lily. Si Mama? Humakbang ang uso ni Leah sa tiyahin. Si ate, pa-cute. Sinik ko ni Isabel si Atticus. Hayaan mo na, cute naman daw. Kumindat pa siya sa dalaga. Naumanin ang tawanan mula sa mga kabataan. Atticus stayed the whole afternoon. Parang wala itong magawa. Hindi naman maitanong ni Leah kung anong ginagawa nito sa kanila dahil baka ma-offend. Pagkatapos ng lunch, kinulit ito ng kinulit si Auntie Josephine sa kusina habang pinagtulungan namang itong hugasan ng mga pinagkainan. Pinigilan niya ito pero ayaw paawat. Pagkatapos ay naligaw ito sa sala at nagtanong kung ano ang pwedeng panoorin. Nagkalkal ito at sa Jaden ng mga lumang DVDs. At nang walang mahanap ay nagpa siyang pumasyal sa corner video store para mag-rent ng panonoorin. Nang bandang gabi na ay naroon pa rin ang binata sa kanila. Mukhang wala itong balak na umuwi.